kapatid, tayo magluluto ng buridibod na bunga ng malunggay na may pritong isda. Narito ang ating mga sangkap: pritong tilapia, kamatis, sibuyas, bunga ng kamote at bunga ng malunggay. Ganito ang paglinis ng bunga ng malunggay. Tanggalin niyo yung balat. Yan mga kapatid. Tapos putulin natin ng ganito. Ayan. Ganito siya. Narito na ang ating mga nahiwang sangkap. Magpakulo ng 2 tasang tubig. Sunod nilagay ang asin. Isunod ang pritong tilapia. Pwede kayong gumamit ng anumang pritong isda. Ito'y ating pakuluan ng 10 minutes. Hanguin natin ang ating pritong isda. Pagsabay-sabayin na ilagay ang kamote, sibuyas, at kamatis. Hayaan natin siyang maluto ng 10 minutes. After 10 minutes, pwede na natin ilagay ang ating bunga ng malunggay. Yan. Haluin natin. At ilagay natin sa ibabaw ang ating pritong tilapia. Hayaan natin siyang maluto ng 10 to 15 minutes. Pagkaraan ng 10 minuto, ito na ang ating buridibod na bunga ng malunggay. Wow, tingin pa lang niya. Masarap na at malinamnam. Halika, tikman na natin. Sa lahat ng hindi nakakaalam kung paano kainin ito, ipapakita ko po sa inyo. Hatiin natin sa gitna at kunin natin yung laman. Ayan, paganyan siya. Kapila. Masustansya ito mga kapatid. So, tikman na natin ang ating linutong buridibod na bunga ng malunggay. Panigurado ko, masarap ito, manamis-namis. Masarap, hindi siya maasim dahil sa kamatis. Pero may twist na matamis na medyo may konting asim lang. Nawa mga kapatid, nagustuhan yung recipe na ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, and subscribe. God bless us all.